Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay magluluto po ako ng crab and corn soup. At ito na po ang ating mga ingredients sa lulutuin kong crab and corn soup. Unang-una, bawang, sibuyas, artificial crab meat, cornstarch, lumi, sibuyas na green or dahon ng sibuyas, mais, red bell pepper, mushroom, tubig, mantika at saka asin. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin to. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng mantika sa ating kawali. Yan, konti lang po ang ilalagay natin. Ngayon po ay igigisa na natin ang ating bawang. Hintayin po muna natin na medyo mag golden brown yung ating bawang. Saka natin ilagay yung ating sibuyas. Ngayon po na medyo nag golden brown na po yung ating bawang, ay isusunod na po natin ang ating sibuyas. Isusunod na natin ang ating red bell pepper or siling pula. Yan, para mabango siya. Kaya mas inuuna natin yung mga sahog na ganyan. Kasi para mas mabango po yung ating lulutuin. Ngayon po ay patuloy lang po muna nating hahaluin ito hanggang sa medyo maluto na yung ating red bell pepper. Ayan, ang bango na po ng ating ginisang sibuyas, bawang at saka sili. Ngayon pong medyo luto na or malambot na yung ating mga sibuyas, tsaka bawang at tsaka sili, ay pwede na nating isunod ang ating mushroom. Tapos hahaluin lang po natin para ma-mix yung lasa ng ating bawang, sibuyas at saka sili doon sa ating mushroom. Tapos hihintayin lang po natin na maluto yung ating mushroom. Tsaka po tayo maglalagay ng iba pang mga ingredients. Ngayon po ay isusunod na po natin ang ating mais kasi malambot na po or luto na yung ating mushroom, kaya isusunod na natin ang ating mais. Tapos hahaluin lang natin. Lalakasan po natin ng konti yung ating apoy para mas mabilis po siyang kumulo.
Ngayon po na medyo tumuyo na yung ating sabaw, ay maglalagay po tayo ng tubig para sa ating pangsabaw ng ating niluluto ngayon. Lakasan lang po natin yung apoy para mas mabilis po siyang kumulo. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng asin sa ating sabaw. Kaya po pala nagkaganyan yung kulay kasi naglagay po ako ng konting oyster sauce. Pwede rin po kayong maglagay kung gusto nyo. Ayan, i-a-adjust ko po yung lasa kung tama na ba. Ito na po ang ating crab and corn soup, mga mamamayan. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!